Gusto nyo bang malaman kung ano ang paraan para makarating at makapag-ikot ka ng Europa sa simpleng paraan? Welcome back to my channel, Switzerland Pinoy Review. My name is Ferns. Kung kayo bago sa aking channel, please don't forget to like, share, comment, and subscribe para updated ka sa mga upcoming videos natin. Huwag kalimutang hampasin ang notification bell para updated ka nga kaibigan. Tamang narinig yung mga kaibigan, ngayon po ay kakapanayumin po namin at alamin po natin kung paano sila nakarating dito sa Europa. Hindi lang Switzerland ang kanilang dinayo mga kaibigan, sila po ay palipat-lipat ng countries. Kaya mga kaibigan, samahan niyo po ako. Kung interesado kayo makarating dito, alamin natin at ito na ang tamang video ang inyong pinapanood para makarating kayo dito ng Europa at higit sa lahat sa Switzerland. Tara! Kasama natin ngayon ang ating tatlong kababayan. Siyempre, galing sa Pilipinas pero ngayon ay nandito sila sa Europa. At hindi lang basta kung saan-saan sa Europa, kung nandito sa Switzerland. Kumusta tayo mga kabayan? Hello, hello friends! Hello, hello, hello friends! And would-be friends all over the world! Ayan. We are here in Switzerland! Yeah. Hi, hello Pilipinas! Ako si Lito Adlawan, ngayon nandito sa Switzerland! Ako naman si Daisy! Ako naman si Medi! Okay. Namamasyal! Kami ay taga Quezon City! Okay. Kami naman ay sa Iloilo! Ano ang pakiramdam ng makarating kayo dito sa Switzerland? It's heaven! Ang linis! Ang ganda! Wala kang tulak, kabigin dito sa mga tanawin! Ang ganda! Maganda, napakaganda ng Switzerland! Ang second paradise in heaven! Second paradise, alright! So alam niyo po ay marami talagang nagnanais makarating dito sa Switzerland. Kaya ngayon, pag-usapan natin, ano yung pinakamadaling paraan? Una kami pumunta, of course, sa Roma. Mm-hmm. Dun sa Vatican City para makapag papal audience. So that's our first agenda. Sa aming itinerary, napunta kami sa Vatican and then next to Venice and Milan. Next is here in Switzerland, in the Interlaken, in the Jungfrau, I don't know if I pronounce it right, correct it. In Lucerne, and now we are here in Basel. This evening, we'll be going to Paris. And the day after, we'll be going to Germany and to the Keukenhof Garden in Holland. Holland. Laki ng baon. Kasi, siyempre, ilang countries ang pupuntahan nyo at saka yung home base nyo ay nasa Sweden. Sweden sila nang galing mga kaibigan. Sige, pag-usapan natin yung proseso nga, paano kayo nakarating dito? Meron kasi kaming anak na married to a Swedish. So, andun siya sa Sweden. Nag-request niya kami para maka-obtain ng Schengen visa. Okay. Once you have a Schengen visa, you can travel in many countries in Europe. Yep. So, ganun ang aming ginawa. Ano po yun? Pag may pera. Ang process to obtain the Schengen visa, you need to fill up the application form. Okay. And most important is you have the invitation from your sponsor. So in our case nga, ang aming sponsor ay ang aming manugang at yung aming anak. And then, kailangan mo yung reservation ng ticket, your itinerary, and travel insurance. May mga conditions bago ka ma-invite din kahit relatives mo, kahit immediate family mo. Mayroon ba kayong idea kung ano ang mga requirements na kinumply ng iyong anak para kayo ma-invite as dependent? Sa Sweden naman, basta meron lang rin silang invitation letter. And yun, at sinubmit na lang nila yung proof ng kanilang income. Yun, yung bank certificate nila, and then yung residence. So, that's it. And then they sent it sa email lang. Kasi we have learned na sa Sweden, mas madali ka makakuha ng Schengen visa as compared to other countries. So, sa case nyo po, kasi kayo ay tita ng kanyang anak. So, paano naman ang case nyo? Ganun yung proseso,
meron silang binigay sa akin ng invitation letter. Galing sa anak nila or? Nila, sa mag-asawa, sa anak okay. nila, na niece ko at saka yung asawa niya. Mm-hmm. So yun, invitation letter. Then, nag-submit rin ako ng sarili ko mga dokumento. Pwede ba malaman kung ano yung para malaman ng viewers? Okay. Yung sinabit ng dokumento, yung una-una, yung birth certificates na related kami. Okay. Ng, parang ina-assure nila yung embassy na meron akong titirhan. Mm-hmm. Oo. Tapos meron kang kung ano yung period lang ng inyong stay. Mm-hmm. Tapos requirement yung kuha ka ng insurance. Mm-hmm. Kung ang insurance kasi depende yun sa period kung ilan days ka mag-stay. Yep. Yep. Kung meron lang 1 month, 2 months, mm-hmm. 3 months, in my case, 72 days lang hiningi ko. Mm-hmm. So, ang binigay sa akin is sobra lang ng 2 weeks. Okay. Pero yung insurance na coverage ko is 72 days. Pero yan talaga ay ang requirements talaga yun. Mm-hmm. Tapos meron din akong itinerary yung galing sa airline, mm-hmm. parang IT siya na reservation. Okay. Just in case na hindi matuloy ka mabigyan ng visa, hindi mo muna mababayaran yung ticket. Oh, okay. Mas maganda yung kaysa bumili ka ng ticket muna. So, kasi mas ano rin sila, kasi kung minsan marami rin nadidenay. All right. Sayang yung iyong binayad sa ticket. Okay. But optional na lang yun kung ibibigay mo pa. Kasi just to facilitate na ma-issuehan ka ng visa. Kaya yung iba, talagang nagbibigay pa ng bank certificate, mm-hmm. yung proof ng kanilang properties, mm-hmm. yun. Parang additional requirements. Pero not the basic... Not necessarily na yun ang kailangan ng embassy. Mm-hmm. Parang kailangan, meron ka rin sarili. Na, pag nakita nila yung... ang papers mo, uh-huh. so hindi na sila magtatanong ka pa okay. o magtatanong pa ng baka sakali na ito ang hingiin, uh-huh. parang baragi ka ng ready. Pero teka ha, yung bank statement, walang sinabing range ng amount? Wala. Kahit hindi walang ka laman yung bank statement? Ano, siyempre hindi bank. Ka naman magbigay ng walang laman. Sabihin nila, paano ito magbiyahe? Although yung invitation mo, nandun lahat, it's covered yung... accommodation, ticket, lahat-lahat is covered by your sponsor. Mm-hmm. Pero siyempre, kapita mo rin halimbawa mga inyong incidental expenses. So kung anong bibilhin mo. Okay. Since you nag-travel ka, so kailangan meron ka rin bank certificate na meron ka rin kaya mo rin mag-travel. Pero kahit maliit lang rin. Pero sa tingin nyo, roughly lang, bagamat hindi siya yung pinaka-main ingredient para mag-process ng, ma-facilitate yung process ng visa nyo, kailangan ba merong isang daan at least? Siguro, kasi sa Singapore nga, 60. Siguro dapat. In my case, mga half a million. Wait, tala, uwi na tayo, may nanalo na. True. Di ba? Parang certificate lang naman yun sa bangko. Pwede ka naman mangiram eh. At ibalik. Honesty is the best policy. Okay. Yun ang ginagawa. Mangiram ka sa relative mo, sa parents mo. Tapos ibalik na lang sa kanila. Ito, dito sa kabila. Mangiram tayo dito. Yun ang sinasabi ko, kinaklaro ko. Kasi pag sinabi lang natin na bank statement, hindi klaro sa viewers kung magkano bang laman. Baka 50 pesos lang laman. So half million, malaking ba? Hindi naman. Kasi Europe ang pinag-usapan. Buti kung punta ka lang ng hupo. Okay. Guhayte, meron kong sasabihin? Hindi. Para hindi naman ma-discourage or rather to encourage, no? Yung iba na, sige, pasyal tayo sa Europa. As long as meron kang anak, meron kang kapatid na mag-sponsor sa'yo, just to invite you in order to have the Schengen visa, okay lang na kahit hindi ka magbigay ng iyong bank certificate. Kasi sa case noon, nung asawa ko nung una magpunta dito 7 years ago, okay. hindi naman siya nag-submit ng bank statement kasi sufficient na yung invitation and then stated doon yung sila mag-sponsor ng accommodation, ng fare, travel insurance, food, and etc. So he was granted also the Schengen visa. Kasi yung gusto lang nin malaman ng embahada dito na pagdating mo ay hindi ka maging palaboy. Yep. At kung saan-saan ka lang nila at kasi magiging risgo na rin ng gobyerno nila pag palaboy-laboy ka dito. As long as
kailangan talagang may materhan ka. Okay. So yun yung difference. Okay. In my case kasi, sila kasi, ang sister ko at saka yung brother-in-law, meron talaga silang immediate. Ako kasi tita lang. Mm-hmm. So, in-insure ko na talagang as much as possible, i-show ko rin na although meron akong invitation, meron din ako ipapakita, meron akong visa sa Canada, meron akong visa sa US. So, parang sa tingin ko, so well-traveled ka rin. In addition lang sa panigurado na mabigyan din ako ng visa. Pero tourist ka, requirement yun yung return ticket. Ah, mayroon talaga. Yes, kasi upon entry dito sa immigration, hahanapin yun yung return ticket mo. Nandun na yung bank statement, naka-state doon sa invitation, ang accommodation, shoulder nila. Mayroon ba tayong, natandaan nyo pa ba yung ano, magkano yung insurance? Kasi tama kayo, depende sa days, yes, week or month. May 60, may 50. No, in my case, mga 9 lang. 9,000 kasi maliit lang. Hindi, sa pera, sa dollar, sa ano, magkano yan? Yeah, 9,000 pesos lang. Okay. Sa 72 days. Okay. Malaki kasi marami naman ano eh. Doon sa travel agency mo, sila na rin ang bibigay ko anong mga travel insurance agents. Okay. So, may iba't ibang travel travel insurance providers. Oo. Sa case namin, kasi ang una namin in-applies only for 3 months. Okay. Kasi kapag more than 3 months na ang Swedish Embassy, kailangan mong i-apply sa Thailand. Mm-hmm. So hindi naman kami kailangan pumunta sa Thailand kasi much greater yung cost. Uh-oh. So dito na lang kami sa Manila. Mm-hmm. Nag-file through VFS Global Manila. Mm-hmm. Doon namin sinubmit yung mga requirements. So at first, yung aming application is good only for 3 months. Mm-hmm. Pero nung pagdating namin dito, kasi nga as a meron naman kaming anak, so may option na may privilege din na pwede nila kaming i-request for a maximum of 1 year. Extend. So, nung andarito kami, na-extend, in-apply sa immigration, and then it was granted naman. So, we now have the so-called Swedish residence permit to stay here for 1 year. Okay. So, pero, dahil consequently, meron kang travel insurance. So, dito na namin kinuha yung travel insurance for the additional period. Okay. Sa case nyo, yes, dahil hindi nga kayo, tita kayo, ano ang case nyo? Kailangan after 3 months, uwi na kayo or mag-extend kayo? After 3 months, kung ano lang binigay sa iyo ang visa, period na yun, uwi ka. Uwi kayo. Oo. Pero willing kayo umuwi. Kung meron lang bang opportunity, why not? Maganda ng Switzerland. Kidding aside, yung sa akin pa pala, ang pinaka-importante, kasi gagawa ka ng cover letter. Okay. Anong laman? Sa application mo. Yung purpose ng iyong travel. Okay. So, state mo doon kung ano purpose ng travel mo. At saka, kung ano yung gusto mo na, halimbawa, pag after ng mabisit ka sa relative mo, then mamasyal ka. At saka, gusto mo rin malaman kung ano yung kultura ng bansang papasyalan mo. Alright. So, parang pang ano rin na, pang added ano rin points na mabigyan ka ng visa. Okay. Kasi ako tita lang eh, hindi ako direct So medyo... Pero nga, kasi at least nakunan ka rin na ano-ano ka rin. Kaya mas nauna kami dito na punta. Pero may plan na kami, sige, asyal tayo sa ibang bansa, ano na, join ka na sa amin. Nag-ano lang. Matagal na sila dito, saka na lang ako sumunod. Sumunod kayo. So, nag-apply lang ako on my own. Okay. Hindi naman ako nagdaan-daan sa mga agency. Mm-hmm. Pwede naman eh, sa mga kababayan, pwedeng-pwede. Oo. Mula Sweden, nagpunta kayo ng Rome. Copenhagen. Copenhagen. Pero from Copenhagen Airport, yun yung Copenhagen to Rome. So, kumusta ang experience si Kuya? Biyahe mo? Madali lang, medyo... pagod lang konti, at minsan yung mga ibang pag-process, hindi rin namin alam, nagtatanong na lang kami. Ano yung pinaka, no, kayong tatlo, ano yung pinaka matinding, masaya kayo doon at saka yung medyo may challenging na country na puntahan nyo? Siyempre, masaya kami nung nakita namin si Pope. Di ba? As a Catholic, talagang yun na yung ano kaya... dream fulfilled. Mm-hmm. Pero syempre, kahit mainit, saka
Yung sa and other landmarks doon sa Rome, mm-hmm. yun, napasyalan din namin. Pero siyempre, 4 days lang kami doon, kaya medyo limited pa rin yung time. Ang medyo nakakatuwa lang doon, yung sa Venice na kami, naliligaw-ligaw. Pero masarap sa Venice kapag sa gabi. So, napag-alaman namin na kapag nagpasyal ka sa Europe, kailangan at least 2 months before, naayos mo na yung iyong mga itinerary para maayos na siya. And doon, kapag 3 months before, medyo nakakuha ka pa ng mga sale-sale. Sale sa hotel, sale sa transport. At yun nga, nakita ko sa vlog ni Ferds na sinasabi niya, may Savers Pass dito sa Switzerland. Tapos sa iba ko rin kakilala, email-email. So, ganun lang talaga pag gumagawa ka ng DIY no, sa tour. And saka, syempre yung anak ko, thanks sweet, talagang siyang gumagawa ng aming itinerary. Kahit nga nandito na kami Switzerland, oh, you take this road, papadala niya, ito yung itinerary niyo for today. If you're going to, ito yung oras na alis ng train, ito ang oras. So, dala-dala namin yan. Kasi nga, syempre, bago lang kami. Saan kaming platform tatakbo? Saan yung ganun? So, lahat tinitingnan. And besides, masyadong maganda itong meron tayong teknolohiya. Kasi itong mga apps, transpo, lalo dito sa Europa, napakagaling. Nakikita mo anong oras dating ng train, anong oras connection, dating ng bus. So, yun. Nalalaman mo na maano mo talaga yung travel mo. Pagpasok sa Switzerland, malinis. Malinis talaga, number one. Yun ang unang-unang hinanga ko sa Switzerland. Tsaka yung hangin, okay. Sa iwa, maraming falls, maganda ng mga bundok. Although sa Sweden, ang sariwa din ng hangin. Huwag mo isipin na pera lang ang hadlang para makapag-travel ka. Okay. Ikikita ang na, pera. Ano pa rin yun? Mahirap yung ano, mas maganda talaga ma-experience mo kasi hindi naman yan nabibili talaga na mapupunta ka lang sa mall, bibili ka ng experience. So makikita mo yung iba-ibang kultura at saka ibang ganda. Yun yung Jungfrau region. Ando doon kami. And yung Interlaken. Yung sa crash landing. crash landing on you. Nandoon kaya. Pero yun yung Muren. Ano pa yun? Boating. Boat cruise. Kung meron kayong country, sige ito na lang. Halimbawa, hindi kayo naka-base sa Sweden. Aling country ang pipiliin nyo sa mga napuntahan nyo na gusto nyong forever? Hindi pa kasi kami forever. Hindi pa kasi kami na pasyal sa gusto na sa susunod namin pupunta pa kayo ng Paris. So, hindi wala pa. So wala pa. Napunta pa kami ng Netherlands, Germany. So pero so far sa ilan-ilan yung napuntahan namin, ito yung choice talaga namin. Kawili-wili, di ba? Kung merong chance late sa future, ito yung babalikan. Joy pa pala from Switzerland din. Manang Joy! Dito na kami, sayang di tayo nagkita, pero ang tiyaga niya rin mag-email. O dito, puntahan nyo ito, kunin nyo, ayun. Si Kuya, wala nang may gusto ka masabing, Kuya? Siyempre kay Ferds, lalo na kay Ferds. Super Pogi, Ferds, Legaspi, inaamag ang pera, inaalay pa. Pinabaunan ka pa ng... Pinabaunan. Kaya punta kayo dito, may baon pa. Tsaka yung cup, tsaka yung pampapogi. Kasi hindi lang si Willie ang namimigay ng jacket. Ayun, hindi lang si Willie ang namimigay ng jacket. Si Kuya Perks. Namimigay na yung jacket. Kaya mga kababayan, pag na kayo. Bigyan ng jacket yan. Si Perks. Kaya ako nakilala, nakita ko yung kanyang vlog about Switzerland. Kaya... pinanood ko at yun. And then I sent him an email na requesting for info on travel to Switzerland. Kaya yun, nagbigay siya ng mga tips. Very accommodating si Ferds, friendly. Tapos nakita ko, napanood ko, tapos nagsasalita siya, natatawa lang ako.
Sinabi ko na sa misis ko, ma, ito pala, nasa Switzerland to, baka pwede mong kausapin, padala mo lang message. Yun lang, tsaka yung sobrang kagwapuhan niya. Ngayon, nakita ko na sa personal. So, hindi, yes, super pala. So, hindi ka na babalik, wala ka yung pala. Oh, ngayon, sombrero niya pink na. At saka yung sombrero ko talaga nagdala, di ba? Yes, yung at saka salamin. Additional points. 2,000 points. Yes. Hi, Ferd. Salamat sa pagkakataon. Naging artista kami. Salamat, Ferd. Naging best actor na ako ngayon. Thank you. Best supporting actress. Ikita na ang beauty ko. Oh, yeah. Thank you, Ferd. Sa lahat ng mga kaibigan, sa lahat ng kamag-anak, okay. How do we wish you are here also? Yeah. Pero gusto namin pasalamatan yung aming mga anak. Mm-hmm. Dito. Oli, Sweet, Buboy, Ana, Kiyo, Marose. So, sa pag-assist dito, tsaka doon sa Rome, in-assist kami ng kasi ng aking friend na si Annelie, si Sister Jing, siyempre madre, in-assist niya kami sa Rome. Mga nag-assist din doon sa amin sa hotel, si Roxanne, si Luz, tapos yung si Jing, si Samilan, hello Lizelle and Rolly, thank you very very much. I-assist nyo kami dyan sa Milan. And tomorrow, i-assist din kami ni Sally, hi Sally, at yung pupuntahan namin si Germany, Arlene. Actually, kung tutuusin, yung first leg namin is nung andun kami sa Greece last summer. Dito ay August to September. Last week of August to first week of September, nasa Greece kami. And then, so parang consider ito yung April 24 namin to May 10. Ito na yung second leg. And then, kasama pa rin sa itinerary namin is on May 15, 16, 17. Yun yung Denmark to Norway in a mini cruise. Last week of May, Stockholm, Finland, and Estonia. Ay naku, ang dami. Ano, kasama ka pa rin? Siyempre. Face value. Yeah, siyempre si Kuya. First week of June. Hey! See you, Philippines! Oh! Ikaw, Kuya. Excited? Siyempre, excited na excited. Oo. Ano na rin, uwi na rin. Uwi na rin. Pero ang... yung masasayang moment. Okay. Ayun si ano, Suiza, naiwan. So ngayon po ay sasakay sila ng tram. Dito Katisay. Dito. Pasok ka rito kahit maiwan ako. Go. Wala kang pag.